Ilang tindera at mamimili na walang suot na face mask sa Mangaldan, Pangasinan, sinita ng pulisya. May exclusive report si King Guevara. Maagang nag-ikot kanina ang ilang kawani ng pulisya sa loob ng Mangaldan Public Market. Pinagsisita nila ang mga market vendor at mamimili na hindi nakasuot ng face mask. I think warning is no longer feasible kasi ever since alam naman na ng tao yan. So we are reminding our people, especially those living in Mangaldan and those who will be planning to visit this town, na strictly observe the wearing of face mask. Kabilang sa nasitang mamimili na si Sauri. Naaktuhan kasi siya ng pulisya na walang suot na face mask habang naglalakad sa loob ng palengke. Nakaka-pimples. Hindi naman po kasi wala naman na yan. Bagamat hindi na tiniketan ng PNP ang mga nahuli, pinagsabihan at binigyan na lamang sila ng face mask. Importante raw na sumunod ang lahat sa ipinapatupad na protocol dahil para rin umano ito sa kaligtasan ng bawat isa. We have established 4 quarantine checkpoint and we are conducting a random oplansita to the 30 barangays of this municipality. Kasama si Henry Duminsil, King Guevara, Balitang Amianan.